Co-travelers strikes again. Râu Sadului. Biyahe ulit tayo mga biyahero. Beautiful colors. Foothills ng Cindrel Mountains. At ito ay part ng Carpathian Mountains. Lamigid ang obra ng aton makaako. Wonderful ang for rent dito. Ito ay isang Riverside Resort. 30 kilometers mula sa Sibiu. So vacation na tourist spot. Iiwan lang sa iyo ito ng may-ari. The owners will leave to you the key and you will enjoy your vacation. Ito ay nasa timog at maraming house for rent. Tuloy-tuloy lang. Friendly people, a friendly community. Lamig yun ang obras ang aton makaako. Damong salamat. Gala-gala lang tayo unsa. May waterfalls din. Napakasimple. Pakale-kalesa lang. Very nice to stay. Look at the colors. The mountains. Ang ganda. Colores na mga mountain. Tuloy-tuloy lang digital travel. Please subscribe to my channel. Ayun yung may maliit na dam, water reservoir. Please subscribe to my channel kung nagustuhan ninyo ang aking mga video. Stop over, pahinga ng konti. So magandang bakasyonan.
pauwi na. Please subscribe to my channel. Maraming salamat.